pinagbabagang ulat sa tanghaling tapat. Headline ngayon! Mga balitang binantayan ng Teleradyo Serbisyo mula Luzon, Visayas, Mindanao at buong mundo. Headline ngayon! Nakahain na ang mga balita. Headline ngayon! Ang problema po talaga hindi po yung mga licenses ng pagko, kundi yung sinigit ko mo lang siguro, mayroon mga 250 dyan ng mga hindi na napagkalooban ng lisensya muli, ay patuloy pa rin ang kanilang paghahanap buhay ng illegal. Payag akong mawala na yung 20 billion pesos a year basta tahimik yung ating bansa. Basta walang pumapasok na sindikato dito. Basta walang kidnapping, human trafficking, patayan na nangyayari. I am putting on factor to stop this policy sapagkat magbabigat na po itong problema ito. Ano ba mas maganda? To protect our people from those things or to force the government to get some funds of it? Even if you are fully vaccinated, medyo bumaba na yung protection mo. Doble ingat doon sa mga vulnerable population na sila naman talaga yung pwedeng mag-severe COVID pag natamaan itong mga bagong variant. Sa headline ngayon, dalawang Pinoy critical sa sunog sa gusali sa Kuwait. Dagdag singil sa kuryente ngayong Hunyo, inanunsyo na ng Meralco. Pero taas singil, posibleng masundan pa. PAGCOR iginiit na walang operasyon ng POGO malapit sa mga kampo ng militar sa bansa. Pero Presidential Anti-Organized Crime Commission binatikos ang ahensya sa kakulangan sa pag-monitor sa mga POGO. Panukalang ban sa paggamit ng cellphone sa mga paaralan na idinepensa. Grupo ng mga magulang suportado ang panukala. Hilera ng mga bahay sa Tondo nasunog, higit 15 pamilya na apektuhan. At Jolina Magdangal at Marvin Agustin, may nangangamoy na bagong proyekto. Magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Tony Velasquez. Ako naman po si Rica Lazo. At sa detalye ng ating mga headline ngayon. Mga kaserbisyo, dalawang Pinoy ang critical matapos masunog ang kanilang tinitirhang dormitoryo sa Southern Kuwait. Sa panayam sa teleradyo serbisyo, sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na 11 Pilipino ang apektado ng sunog kung saan 3 ang ligtas, 3 pa ang nasa ospital, kabilang ang 2 na nasa intensive care unit, habang kinukumpirma pa ang kalagayan ng 5 pang iba. Sa pahayag ng kagawaran, inatasan na ni Secretary Kakdak ang Migrant Workers Office sa Kuwait na makipag-ugnayan sa ospital hanggang sa matiyak ang kalagayan ng 5, gayon din ang agarang pangangailangan ng 6 na iba pa. May tumutulong naman na we are coordinating of course with the Kuwaiti authorities, nagpapasalamat tayo, and then yung kumpanya mismo na kumbaga nagkain sa kanila sa dormitoryo na yon, and then of course yung families, no, we are handholding the families through this process. Ayon kay Kakdak, sumiklab ang sunog madaling araw kahapon kung kailan natutulog ang karamihan ng mga manggagawa. Sa tala hanggang kagabi ng Interior Ministry ng Kuwait, nasa 49 na ang namatay. Iniimbestigahan pa ng otoridad ang pinagbulan ng apoy habang 200 manggagawa ang napaulat na nakatira sa gusali. 43 lang ang lisensyado at aktibong POGO sa bansa. Sinabi sa teleradyo serbisyo ni PAGCOR Assistant Vice President for External Communications, June Alano, na naghigpit sila sa pag-i-issue ng lisensya noong nakaraang taon kung saan inobligang mag-reapply ang lahat ng 278 licensees. Pagdating ng Disyembre, bumaba na niya sa 46 ang lisensyadong POGO o Internet Gaming Licensees at 3 rito ang suspendido ang operasyon. Hinala ng PAGCOR, ilan sa mga hindi nag-reapply ay illegal nang nag-ooperate sa bansa. May posibilidad po talaga kasi nung tinanggalan natin ang lisensya, hindi na sila makapag-operate legitimately. So, ang tendency po niyan, gusto pa rin nilang mag-operate dito sa Pilipinas. Hindi na ho kasi sila makabalik sa mga bansa nila at baka mahuli din sila. So, underground. Most likely po, nag-underground.
Wala namang nakikitang banta sa seguridad ang PAGCOR sa operasyon ng natitirang 43 POGO o Internet Gaming Licensees. Sinabi sa Teleradyo Serbisyo ni PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tenco na nasala na nila ang listahan at umaasang maayos ang operasyon ng 43 legal na IGL habang maituturing naman ani ang illegal ang higit 200 POGO na hindi na nag-renew o nag-apply ng lisensya. Ang problema po talaga hindi po yung mga licenses ng PAGCOR, kundi yung imigit kumulang siguro, mayroon mga 250 dyan ng mga hindi na napagkalooban ng lisensya muli, ay patuloy pa rin ang kanilang paghahanap buhay ng illegal. Ang maliwanag po dito sa natitirang 43 ngayon, they are within the Metro Manila area. Kung meron man isa o dalawa out in the outskirts of Metro Manila, eh wala po kaming napapansin na illegal silang gawain. Tiniyak naman ni Tenco na walang POGO o IGL na nag-ooperate malapit sa mga military camp kasunod ng pagka-alarma ni Defense Secretary Gilberto Chodoro sa operasyon ng mga POGO na malapit umano sa mga base militar ng bansa. Sinugundahan ni Senate President Francis Escudero ang pahayag ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa pagpapasara sa mga ilegal na POGO o mga sindikatong nagpapanggap na POGO. Yan ang headline ngayon ni Pamela Vasquez. Pamela. Tuni, silang ayuna ni Senate President Pete Escudero, si Defense Secretary Gibo Teodoro na dapat na ipasara ang mga ilegal na Philippine Offshore Gaming Corporation o POGO. Giyad ng senador, dapat nang ipatigil ang operasyon ng mga nagpapanggap bilang POGO at mahuli ang mga nasa likod nito. Kahapon, ipinahayag ni Teodoro na maituturing na national security concern ang illegal POGO. Partikular niyang tinukoy ang mga sindikatong kriminal na ginagawang front ang pagiging POGO. Ilan nga sa mga krimeng iniuugnay ang money laundering, human trafficking at korupsyon na nagpapahina sa financial standing at ratings ng bansa. Samantala, ininungkahi ni Escudero kay Teodoro na maaari sila makipagtulungan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR patungkol sa iba pang mga POGO na posibleng banta o pano sa seguridad ng bansa. Yan ang headline ngayon, Pamela Vasquez, para sa Teleradio Servisyo. Maraming salamat, Pamela Vasquez. Binatikos ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang PAGCOR sa kabiguan umanong imonitor ang mga POGO. Ayon kay PAOCC spokesperson Winston Casho, hindi nagtatapos ang responsibilidad ng ahensya sa pagkakansela ng lisensya ng mga POGO. Kinakailangan anyang makipag-ugnayan ito sa mga katuwang na ahensya ng pamahalaan tulad ng Bureau of Immigration at DILG para matiyak na hindi na nag-ooperate ang mga walang lisensya. Umapila rin ang PAOCC sa DILG at mga alkalde na maging aktibo sa pag-uulat at pag-inspeksyon sa mga pinaghihinalaang scam hub sa kanilang lugar. We reminded them that there has to be more than just mere presence, no? And likewise, yeah, having stated that, I guess both PAGCOR and the LGU of Bora have some explaining to do as to why this particular operation continued up until June 4 or 5. With regards to PAGCOR, we've been doing a lot of meetings with them and we constantly remind them, once you cancel a license of a particular POGO, your work should not stop there. Plano namang humiling ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC ng karagdagang araw para sa pag-inspeksyon sa Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Sa panayam sa Teleradyo Servisyo, sinabi ni PAOC Executive Director Gilbert Cruz na hindi sasapat ang 10 araw dahil masinsina ng ginagawang paghahalughog sa mga gusali ng POGO Hub. Marami kasi anya mga building na may ebidensya ng illegal na gawain na makatutulong sa investigasyon. Nakakuha ng watawat ng China, Chinese military uniforms at military medal sa sinalaki na POGO Hub. May nakumpiska ring mga baril, computer, cellphone at iba't ibang mga SIM card. Pati na rin torture devices tulad ng baseball bat. Torture device na pala ngayon yun. Na sinasabing ginagamit kapag hindi naabot ng tauhan ang kwota ng POGO Hub. Ininspeksyon din ang hotel, restaurant, KTV club at mga kwarto na posibleng ginagamit sa prostitusyon. Tingin ko po hindi po kakayanin. Okay. Kailangan po mag-request po kami ng extension kay judge po para
Makompleto po namin yung search dun po sa 46. 36 lang po yung nasa search pa lang namin. Ginagawa po namin talaga ngayon per building. Hindi po namin talaga sinabay-sabay. Dangan, maingat po tayo dyan. Ayaw po natin, may mamiss po tayong mga dokumento na pwede hong tumulong sa investigasyon. Pinawi naman ng Philippine National Police ang pangamba ng publiko kasunod ng pagkakarecover ng mga hinihinalang uniforme ng Chinese military sa illegal na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ayon kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, inaalam na kung saan galing ang mga nasabing uniforme at bineberipika na ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA ang makapagsasabi kung maituturing itong national security concern. Sa panig-aniya ng PNP, tuloy-tuloy ang kanilang pagkalap ng mga ebidensya at ginagawang imbestigasyon. Sa ibang balita, kakasuhan ng Philippine National Police ng obstruction of justice ang anim na taga-suporta ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy na umatake umano sa mga pulis na magsisilbi sana ng warrant of arrest noong Lunes sa Davao City. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na binomba ng tubig ang mga pulis na hindi naman gumanti at pinanatili ang maximum tolerance. Gumamit pa niya ang mga taga-suporta ni Quiboloy ng ilang minor de edad para ipangharang at mapigilan ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Ayon pa kay Fajardo, nakarecover sila ng 17 itak at marble gun. Nauna nang nanindigan ng PNP na sumunod sa security protocol ang pagsisilbi ng warrant of arrest kasunod ng batikos ni dating Pangulong Duterte na overkill o sobra-sobra ang ginamit na puwersa ng mga pulis. Mga opisyal na ng batikos sa paghahain ng arrest warrant para kay wanted na pastor na si Apollo Quiboloy pinuna. Yan ang headline ngayon ni Christian Yonsores. Christian! Tony, tinapatan ng batikos ng isang opisyal ng pamahalaan ng pagpuna ng ilang government official at iba pa sa paghahain ng arrest warrant sa wanted na Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. Partikular na pinuna ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Corporal Jay Tariela, ang pagiging maingay ng ilang opisyal sa isyu ng pag-aresto kay Quiboloy. Pero dito naman kapag pinag-uusapan na ang insidente sa West Philippine Sea. Siningil ni Tariela ang mga opisyal na wala man lang anyang naging komento sa nangyari kamakailan na hinaras ng mga barko ng China Coast Guard ang tropa ng mga sundalo at Philippine Coast Guard na nasa gitna ng medical evacuation. Pero pagdating sa kaso ng paghahain ng warrant of arrest sa wanted na si Quiboloy, ay hindi nagdalawang-isip umano ang mga ito na maglabas ng mahahabang pahayag na bumatikos pa sa mga pulis. Nagiging questionable tuloyan niya ang katapatan at pinapanigang interes ng mga nasabing opisyal dahil sa pagiging tikom sa mga isyu may kinalaman sa pambansang seguridad. Walang binanggit na pangalan ng opisyal si Tariela, pero matatanda ang Quinish Vice President Sara Duterte ang anya'y hindi makataong paghahain ng arrest warrant kay Quiboloy at mga kapwa akusado matapos palibutan ng pulis ang bahay ng televangelist sa Davao. Hindi rin nagustuhan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nangyari at pinitikos pa ang administrasyon. Christian Yosores para sa Terra Radio Servicio. Maraming salamat, Christian! Binatikos din ang isang dating kongresista, si dating Pangulong Duterte, matapos tawaging overkill ang pagsilbi ng arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City. Yan ang headline ngayon ni Steve Raz. Steve! Rika, tinawag na hipokrito ng dating kongresista at ngayon chairman ng bagong Alyansa Makabayan o Bayan na si Teddy Casillo, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kasunod ng pagkundina nito at tumanoy overkill na pagsisilbi ng warrant of arrest ng pulisya laban kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City. Sabi ni Casillo, sa panahon ng Administrasyong Duterte, mas nakita ang ibig sabihin ng overkill dahil sa rami ng pinatay at pinasakera sa operasyon ng pulisya. Sinasabi lamang anya ni Duterte ang naturang pahayag dahil magkaibigan sila ni Quiboloy at ginawang administrator ng properties ng wanted na pastor. Sinabi pa ng dating mababatas na mas may karapatang magsabi ng overkill ang mga nabiktima ng karasan ng pulisya kumpara kay Duterte dahil ito anya ang kanyang naging trademark noong umupo ito ng 6 na taon bilang presidente. Mensahe naman ni Casillo kay Quiboloy, hindi siya maaaring magtago at harapin na lamang ang mga kaso nito dahil dumadaan naman anya sa tamang proseso. Steve Raz para sa Teleradio Servicio. Maraming salamat, Steve Raz. Nako po, bad news mga kaserbisyo. Inanunsyo na ng Meralco ang 64 sentimos kada kilowatt hour na dagdag singil sa paparating na bill ngayong Hunyo. Bunsod ito ng sama-samang epekto ng pagsipa ng generation charge, buwis, transmission charge at yung feed-in tariff allowance. Sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatts kada buwan, asahan na ang 128 pesos na dagdag bayarin.
aabot naman sa 320 pesos ang sirit sa bayarin ng mga kumukonsumo ng 500 kilowatts kada buwan. Samantala, asahan naman na masusundan pa ang dagdag singil sa kuryente kasunod ng pag-aproba ng ERC sa hiling ng Meralco na utay-utayin ang paniningil ng generation charge. Hahatiin ang electric utility sa mga bill mula Hulyo hanggang Setyembre ang paniningil sa nalalabi sa 48 centimos kada kilowatt hour na generation charge. Nag-abiso rin ang Meralco na madedelay ang pagdating ng bill ngayong Hunyo kasunod ng direktiba ng ERC. Pwede ba yung bayad madelay din? Tiniyak naman ng electric utility na iuusog ang due date para bigyan ng sapat na panahong makabayad ang mga consumer. Kaugnay niyan, hinimok ang mga distribution utility companies na suspendihin muna ang mga nakatakdang dagdag singil sa kuryente habang dinidinig pa sa Kongreso ang mga insidente ng pagpalya ng mga planta ng kuryente noong tag-init. Nagbabalik sa headline ngayon si Christian Yosores. Christian. Rika, umapila si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa mga distribution utilities na utay-utay na lang din at huwag ipatupad ng isang pagsakan ang mga nakatakdang dagdag singil sa kuryente para hindi mahirapan ang mga consumer dahil sa mataas pa rin na presyo ng mga bilihin. Nanawagan din si Castro sa mga kumpanya na huwag sanang putunan ng kuryente ang mga customer hanggat hindi patapos ang pag-init ng kamera sa serye Yellow at Red Alert noong tag-init na nagdulot ng malawakang brownout sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Castro, dapat hayaan din muna ng generation companies na utay-utay ang pagbabayad sa kanila ng mga distribution utilities kapag inutupad ang utay-utay ng pagtataas ng singil sa kuryente. Nanawagan ng kongresista sa Energy Regulatory Commission na maglabas agad ng kautusan na magmamandato sa mga kumpanya para kahit papaano ay makahinga ng maluwag ang mga customer. Sinabi ang 50 planta ng kuryente ang pumalya noong kasagsagan ng El Nino na nagdulot ng pag-ibis ng reserba ng kuryente kaya nakaranas ng mga brownout ang ilang bahagi ng bansa. Iniimpistigan pa ngayon sa kamera ang issue para matukoy ang pananagutan ng mga planta ng kuryente at ilang opisyal ng pamahalaan kaugnay ng insidente. Yan ang headline ngayon sa kamera, Christian Yosores para sa Teleradio Service. Maraming salamat, Christian Yosores. Sa kabila ng ilang araw ng pag-ulan, hinibok pa rin ng Department of Environment and Natural Resources ang publiko na magtipid pa rin sa tubig. Sa panayam sa Teleradyo Servisyo, sinabi ni Environment Undersecretary for Integrated Environmental Science, Carlos Primo David, na mas matitiyak ang sapat na supply ng tubig sa pagdami ng ulan sa Hulyo dulot ng habagat. Dagdag ni David, hindi pa muna dapat magpakakampante lalo't nananatiling mababa sa minimum operating level na 180 meters ang tubig sa Angat Dam. Una nang humiling ang Metropolitan Water Works and Sewerage System na itaas sa 52 cubic meters per second ang alokasyon dahil sa pagtaas ng konsumo sa tubig. Ayon kay David, gagawing standby volume ang karagdagang 1 cubic meter per second na hinihingi ng MWSS. We have 2 to 3 weeks na kailangan bunuin at by the time that July comes in at na medyo mas madalas na talaga yung pag-ulan, yan, medyo makakahinga-hinga na tayo at tingin ko we're on our way to recovering the water level in Angga. Kaugnay niyan, patuloy na bumaba ang antas ng tubig sa Angat Dam. Sa pinakahuling datos ng PAGASA kaninang alas 8 ng umaga, naitala sa 177.70 meters ang tubig sa dam kumpara sa 177.92 meters kahapon. Bahagyaring bumaba ang level ng tubig sa Ipo Dam, San Roque Dam at Caliraya Dam. Tumaas naman ang tubig sa La Mesa Dam, Ambuklaw Dam, Binga, Pantabangan at Magat Dam. Tinapos na ng grupong Maribela ang tatlong araw na tigil pasada sa pamamagitan ng rally sa Rojas Boulevard kagabi. Bahagyang bumigat ang daloy ng trapiko sa lugar matapos okupahin ng mga nagprotesta ang dalawang lane ng kalsada. Nagbantay naman ang Pasay City Police para masiguro ang kapayapaan at kaayusan sa daan. Lunes, nang magsimula ang pagkilos sa harap ng tanggapan ng LTFRB sa Quezon City para igiit sa pamahalaan, nagawaran ng isang taong provisional authority ang mga unconsolidated na jeepney. Kasunod ng deadline sa franchise consolidation ng PUV Modernization Program noong 30 ng Abril. Kung pinayagan na ulit ang pag-aangkat ng ibon, poultry, meat at iba pang produkto sa Ohio, USA, pansamantala namang ipinagbawal ang pag-aangkat ng manok at iba pang poultry products galing Michigan sa Amerika.
Kasunod ito ng ulat ng U.S. Chief Veterinary Office ng pagkalat ng H5N1 subtype ng avian influenza sa lugar. Sa utos ng Department of Agriculture, suspendido muna ang importasyon ng wild birds, karne ng manok, sisiw at itlog mula sa lugar. Gayunman, mapapayagang makapasok sa bansa ang mga ibinyahing produktong pinroseso 14 na araw bago na iulat ang outbreak. Kasado na ngayong araw ang dry run ng Bureau of Customs para sa magdamagang operasyon. Ito'y kasunod ng utos ni Pangulo Marcos Jr. sa Bureau of Customs at Department of Agriculture na magpatupad ng tuloy-tuloy na pagpoproseso sa mga kargamento. Ayon kay Customs Assistant Commissioner Vincent Philip Maronilla, isinasabay rin ng kawanihan ang digitalization para mapabilis ang proseso. Umabot na niya sa nasa 14 bilyong piso ang kita ng customs mula na magsimula ang taong 2024. Abangan mga residenteng inilikas dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Canlaon, nadagdagan pa. At ang headline ngayon sa Showbuzz ni Papa Owl Paz, Papa Owl. At eto na nga, Alvi Casino, may big revelation na ikinatuwa ng buong nation. Abangan! Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Headline Ngayon! Headline Ngayon! Magbabalik ang programang ito sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630. Alas 12.25 na po ng hapon, nagbabalik po ang headline ngayon. Kasama niyo po Tony Velasquez at Rica Lazo. Nadagdagan pa ang bilang ng mga inilikas sa pagputok ng Bulkang Canlaon noong 3 ng Hunyo. Sa panayam sa Teleradyo Serbisyo, sinabi ni Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez na umakyat na sa 1,000 o higit 1,300 na pamilya ang mga evacuee sa 6 na lugar sa Negros Occidental, kabilang na ang La Castellana, La Carlota at Bago City. Ayon kay Fernandez, sumasapat pa ang mga food packs. Patuloy rin na pinapagana ang mga mobile water filtration system. Nasa alert level 2 pa rin ho ang ating vulkan at nadagdagan ho yung ating number of evacuees. Meron na ho tayo ngayong 1,309 families or 4,785 individuals sa 8 evacuation center sa 6 na munisipyo po at siyudad po ng Negros Occidental. Matas pa rin ho binubugang sulfur dioxide. Opo. Nasa mahigit pa ho rin ho siyang 3,000. Pumalo sa halos 105 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura ng pag-alboroto ng Bulkang Canlaon sa Negros. Sa pinakahuling update ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, halos 4,000 metriko toneladang pananim sa Region 6 at 7 ang nasira. Higit 600 hektaryang lupain naman ang idineklarang wala na ang chance ang makabawi mula sa pinsala. Matatanda ang 6 na minutong pumutok ang Bulkang Canlaon noong nakaraang linggo na nagbuga ng higit 5,000 metro ng volcanic plume. Ipinagpaliban muna na ang pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental ang cloud seeding operation sa lalawigan dahil sa posibleng lahar flow. Ayon kay Governor Eugenio Jose Lacson, kinokonsidera nila ang sitwasyon sa Biak na Bato sa La Castellana na nakaranas ng pagragasa ng lahar dahil sa malakas na ulan matapos ang pag-alboroto ng Bulkang Canlaon. Sinabi pa ng gobernador na kahit pa nakahanda na ang LGU para sa cloud seeding dahil maraming magsasaka ang humihiling ng karagdagang ulan, patuloy ang pakikipag-ugnayan nito sa FIVOX para maiwasan ang lahar flow. Samantala, umarangkada naman ang cloud seeding sa San Rafael sa Iloilo. Sa iba pang balita, naniniwala ang isang political analyst na wala nang dahilan para ipilit ni Pangulong Marcos Jr. ang unit team tandem. Ayon kay Ronald Llamas, inamin na ni Vice President Sara Duterte na para lang sa kampanya noong 2022 elections ang unit team tandem nila ni Pangulong Marcos Jr. Tinawag ni Llamas na lantaran at kaduda-duda ang pag-amin ng Vice Presidente na pagpapakitaan niya ng pagpadig nito sa kanyang mga kaalyado at pamilya. Dahil nanalo si President Bongbong Marcos on the single issue of unity and unity, so gusto niyang i-maintain a semblance of that
with the Vice President. Yung Vice President naman, dahil nawala yung kanyang hundreds of millions of intelligence at saka confidential fund, wala siyang gagamitin sa kanyang political ambitions in the future. So ang natitira is the DepEd. So may ganung klaseng convergence eh, ng objectives ng presidente at saka ni Vice President Sara. Ang problema, hindi siya sustainable. Inamin na nga ni Vice President Sara Duterte, after the election, wala na yung unity team eh. So, the cat is out of the bag. Tingin ko ay nag-desisyon na si Vice President Sara na sasamahan na niya yung kanyang mga kaalyado at saka kapamilya. No, hindi na siya magpe-pretend na siya ay nasa gitna. Marcos at Vice President Duterte naggagamitan ng umano noong halalan 2022 ayon sa isang grupo. Nagbabalik sa headline ngayon si Steve Raz. Steve. Rica, naniniwala ang dating kongresista at ngayon chairman ng bagong alyansa makabayan o bayan na si Teddy Casino na hanggang election lang ang binuong unity team ni na Vice President Sara Duterte at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Casino, naggamitan lamang umano ang dalawang panig na ngayon ay lumalabas na umano ang tunay na agenda. Nais umano ng mga Marcos na manatili sa posisyon habang gusto naman anyang gumalik sa poder ng mga Duterte. Dagdag ni Casino, pera at kapangyarihan umano ang sandinang lamat sa relasyon ng mga Marcos at Duterte at hindi na nagkakasundo dahil pansariling interes umano ang namamayani. Dahil dito, naisasantabihan niya ang pangangailangan ng mga Pilipino. Naniniwala rin ang chairman ng bayan na sa darating na halalan 2025 at 2028, mas iinit pa ang lamat sa relasyon ng Marcos Duterte at posibleng hindi na mabuo ang unity team. Steve Raz para sa Teleradio Servicio. Maraming salamat, Steve Raz. Sasapin pa rin ang pogo na nindigan si Senate Ways and Means Committee Chairman Sherwin Gatchalian na hindi sapat nakatwiran ang kita para panatilihin ang pogo. Kasunod ito ng pahayag ng PAGCOR na aabot sa 20 bilyong piso ang mawawala sa kaba ng bayan kapag tuluyang ipatigil ang operasyon ng pogo. Sinabi sa Teleradio Servisyo ni Senador Gatchalian na walang negosyong mas mahalaga kung maisasangkalan naman ang kaayusan at kapayapaan sa bansa. Hindi pa man anya natatagalan mula ng salakayin ang Pogo Hub sa Bamban, Tarlac, ay nabunyag naman ang mga karumal-dumal-umanong krimen sa Pogo sa Porac, Pampanga. Panawagan ng Senador, huwag nang hayaang lumawak pa ang galamay ng Pogo na sinasabing may ugnayan na rin sa mga lokal na sindikato sa bansa. Payag akong mawala na yung 20 billion pesos a year basta tahimik yung ating bansa. Basta walang pumapasok na sindikato dito. Basta walang kidnapping, human trafficking, patayan na nangyayari. Ang kita, hindi pwede nating gawing justification kung isasalang-alang natin ang peace and order at katahimikan ng ating bansa. At yan ang naapektuhan na ngayon. Para rin kay Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr., hindi kailangan ng kita sa sugal para umangat ang ekonomiya sa bansa. Sabi sa Teleradio Servisyo ni Abante, igigit niyang talakayin sa plenaryo ng Kamara ang panukalang ban sa Pogo pagkatapos ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Ayon sa mambabatas, matagal nang naihain ang panukalang batas na nakabinbin pa rin sa committee level ng mababang kapulungan. Giit ni Abante, pabalat bunga lang ang naunang panawagan umano ng China na pag-ban ng Pogo sabay sabing ginagamit ito sa kapakinabangan ng Beijing. Marami na rin anyang dinalang karahasan ng Pogo na nakaapekto sa kaayusan at kapayapaan sa Pilipinas. Panawagan ng mambabatas sa PAGCOR. Tigil na po ito. Nire-rebrand pa nila eh. Para anong rebranding yan? Wala namang pinagkaiba yan. So I am calling on PAGCOR to stop this foolishness sapagkat mabigat na po itong problemang ito. Ano ba mas maganda? To protect our people from those things or support the government to get some funds of it? Ano ba ang kwentuhan natin dito? Adelina?
ano, mainit na balita ngayon, hindi sa panahon, kundi ano ba? Yung Bini. Ay, talaga lang, ha? Oo, okay, alamin natin, pantropiko pa ba ang weather? Titingnan nga natin kung pwedeng sabayan ng, sila ba yung ano, yung meron daw pang witch na ano, nakanta. Oo, sila. Ay, salamin. Ay, grabe. Ay, titingnan nga natin kung sumasalamin ba sa ating panahon ang nakikita nating magandang sikat ng araw, kahit na ako ay dumaan, partner, sa may bahaging Commonwealth na bumubuhos naman yung ulan. Sa isang bahagi lang? Yes. Oh, so talagang makikita mo na namimili ang panahon kung saan niya gustong umulan at saan niya gustong umaraw. Tama. Tanungin natin mula po sa ating resident meteorologist, si Tito Ariel Ross. Tito Ariel, bakit ganoon? Bakit parang yung ulan doon lang sa bahagi na dinaanan ko? Yes, magandang tali sa iyo, Tony. Ang tawag dyan ay isolated rain. Ayun nga pala yun. At ngayong back to work na po ngayong araw ng Webes, magpapatuloy po ang pang-tropikong weather dahil sa monsoon break. Wala pong habagat na umaabot sa ating bansa at easterlies ang umiiral na kadala po ng mainit at maalinsangang panahon. Sabi ng PAGASA, higit 30 lugar ang posibleng makaranas ng delikadong antas ng heat index ngayong araw. Pinakamataas po ang mararamdamang init sa amin sa Viracat and Duanes na aabot sa 47 degrees Celsius, 46 degrees naman sa Katarman, Northern Samar at 45 degrees sa mga syudad ng Cavite, Roja at Tanawan sa Batangas. Samantala, may maagang naging paulan kanina sa ilang bahagi po ng Palawan, Visayas at Mindanao, at mamayang hapon at gabi may hanggang malalakas pong thunderstorms na magadala ng malalakas na ulan at bugso ng hangin na may kasamang kidlat at kulog sa western at central Visayas at halos buong Mindanao. Posible po ang mga pagbaha at landslide sa lupo sa Mindanao, kaya ligtas dapat kaserbisyo. Posible rin ang mga di magtatagal at di naman kalakasang thunderstorms sa northern at central Luzon. Tayo naman sa Metro Manila, maalinsangan din dahil aabot sa 44 degrees Celsius ang mararamdamang init sa Pasay City at 42 degrees naman dito sa Quezon City. Posible rin po ang thunderstorm pagsapit ng hapon, lalo sa oras ng uwian. Hanggang weekend pa tatagal ang monsoon break, kaya magpapatuloy pa ang pang-tropikong weather sa malaking bahagi ng ating bansa at wala namang inaasahang sama ng panahon o bagyo hanggang sa sunod na linggo. Yan po ang ating weather ngayon. Ito po ang inyong Tito Meteorologist Ariel Rojas na nagpapaalalang jab you, just always bring your umbrella. Balik sa iyo, Tony. Maraming salamat, Tito Ariel. Samantala, sugatan ang isang lalaki matapos mahulog sa ilog sa Cebu City. Pinaigting naman ng lokal na pamahalaan ang pagbabantay sa ulan at baha. Yan ang headline ngayon ni Annie Perez. Annie. Patuloy na nagpapagaling ang isang 55 taong gulang na lalaki matapos mahulog sa ilog sa Sunset Drive Extension, Barangay Lahog. Nakita ng mga kapitbahay ang lalaki sa ilog na humihingi ng tulong. Kagad namang nagpunta ang mga taga-Barangay Lahog Disaster Risk Reduction and Management Office upang tulungan siya. Nagtamo ng mga sugat at pasa ang biktima dahil sa mga bato at mga basura. Na pag-alamang tumatakbo ang lalaki sa hagdan ng tulay malapit sa ilog at natapilok ito at nahulog. Patuloy naman ang monitoring ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga insidente sa mga ilog sa lungsod, lalo't umuulan ngayong araw. Inaalam na rin nila kung ano ang mga hakbang na gagawin upang hindi maulit ang insidente. Nakahanda na din ang kanilang mga personnel sa posibleng pagbaha at mga landslide. Ugmo ng headline karon gikan sa Cebu, Annie Perez, para sa Teleradyo Serbisyo. Maraming salamat, Annie Perez. Nianig ng magnitude 4.8 na lindol ang Kalayan, Cagayan, mag-aalas 10 ng umaga. Naitara ang sentro ng lindol sa layong 22 kilometro sa hilagang kanluran ng Dalupiri Island na may lalim na 10 kilometro. Nauna rito, magnitude 5.7 na lindol ang yumanig naman sa Davao Occidental pasado alauna ng madaling araw. Naitala ang sentro ng lindol sa layong 202 kilometro sa timog silangan ng Balut Island. May lalim ang lindol na 87 kilometro. Kapwa tectonic ang dalawang pagyanig. Walang inaasahang pinsala sa dalawang lindol pero posible ang aftershock sa lindol sa Balut Island. Balita po muli dito sa Metro Manila, sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Tondo, isang bahay naman ang tinamaan umano ng ligaw na bala sa kasagsagan ng sunog. Nagbabalik sa headline ngayon si Christian Yosores. Christian. Tuwing natupok ng sunog ang hilera ng mga bahay sa Quirino Street, Barangay 108, Tondo, Maynila ngayong umaga. Sa insyal na pagtataya ng Bureau of Fire Protection,
8 istruktura at 16 na pamilya ang naapektuhan ng sunog na umabot hanggang sa ikalawang alarma. Bandang alas 11:24 ngayong umaga nang edeklarang under control ang sunog, pero ilang bahay pa rin ang may apoy at patuloy na inaapula ng mga bumbero. Walang naitalang namatay o nasugatan, pero isang bahay ang tinamaan ng ligaw na bala sa kasagsagan ng sunog. Ayon sa residente ng bahay na tinamaan ng bala, nagulat na lamang sila ng pakarinig ng malakas dabog sa gate ng kanilang bahay. At ang silipin, gitang inayupina yung bahagi ng gate ng bahay at nabutas yung istanteng kahoy na natagusan ng bala. Agad namang na-recover ng mga otoridad ang basyo ng bala at inibistigahan ang may-ari ng pinagmula ng baril. Inibistigahan na rin yung mga otoridad yung aligasyon ng mga residente na sinadya yung sunog dahil ilang beses na umanong tinangka ng may-ari ng bahay na pinagmula ng apoy na sunugin yung kanyang bahay. Sa ngayon ay nakapwesto pa rin dito sa may kahabaan ng Kapulong Street yung mga truck ng mga bumbero. Kaya payo po sa mga kaserbisyo na iwasan muna na dumaan dito sa bahagi ng Kapulong Street. Yan ang headline ngayon sa Maynila, Christian Yosores para sa Teleradio Service. Maraming salamat, Christian Yosores. Sa Quezon City, nasunog ang isa ring residential area sa Barangay Tandang Sora. Ayon sa Bureau of Fire Protection, alas 2 ng madaling araw kanina nang sumiklab ang sunog na umabot sa unang alarma bago na apula matapos ang halos kalahating oras. Aabot sa 5 pamilya ang naapektuhan ng apoy na tumupok sa 5 bahay. Iniimbestigahan pa ang sanhi at kabuuan ng pinsala ng sunog. Abangan ang headline ngayon sa Luzon ni Cherubim Ganaden. Paniningil ng congestion fee, iminungkahi sa Baguio City. At Senate President Chris Escudero nagmistulang waiter umano ni First Lady Liza Marcos. Yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng headline ngayon. Headline ngayon. Magbabalik ang programang ito sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630. Alas 12:44 na po ng hapon, nagbabalik ang headline ngayon. Nagsalita na si Senate President Francis Escudero tungkol sa video kung saan mistulang nag-waiter umano siya kay First Lady Liza Araneta Marcos sa isang okasyon sa Malacanang. Nagbabalik sa headline ngayon si Pamela Vasquez. Pam! Tony, Rica, hindi ko alam kung napanood niyo na yung video pero nangyari yan sa Vandenur kahapon sa Malacanang na dinaluhan ng mga opisyal ng gobyerno at mga diplomat. Makikita sa live stream ng RTVM ang pagpasok ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos kung saan naunang maglakad ang may bahay ng Pangulo. Nang nakapagkamay ang Pangulo kay Escudero na mayroon ng hawak na wine glass, bigla umano itong kinuha ni First Lady at ininom. Naging usap-usapan online ang pangyayari at sinabi ng ilang netizens na tila naging waiter nga ito nga si Cheese. Pero para sa senador, naging gentleman lamang siya sa sitwasyon at First Lady man o hindi, ay dapat mayroong respeto ang isang lalaki sa babae. Anya, sinaw naman ito para sa iilan, pagiging maginoo at makikipagkapwa-tao ang kanyang ginawa na kailanman tao ay hindi maluluma. Yan ang headline ngayon sa Senado, Pamela Vasquez, para sa Teleradyo Serbisyo. O kaya pa, mag-iingat na rin ako, hindi na kita abutan ng tubig ha? Maraming salamat, Pamela! Teleradyo Serbisyo Flash Report! Flash Report! Sa kapapasok lamang na balita, inilagay na sa house arrest sa Timor-Leste si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Ito naman ang kinumpirma ng Philippine Department of Justice. Gayunpaman, iginiit ng DOJ na patuloy pa rin ang extradition proceedings para kay Teves. Una nang iniulat ng mga local websites sa Timor-Leste ang house arrest para kay Teves na kinumpirma rin ni Attorney Ferdinand Topacio. Ayon kay Topacio, inilagay sa house arrest ang kanyang kliyente para matiyak ang pagdalo nito sa mga pagdinig. Marami pa sa mga empleyado ng Sofitel ang hindi pa rin tumatanggap ng alok ng separation package higit 2 linggo bago magsara ang hotel sa June 30. Ayon kay National Union of Workers in Hotel, Restaurant and Allied Industries Philippine Plaza Chapter President Nestor Cabada, patuloy ang kanilang paniniwalang ire-renovate lang ang hotel kaya igigiit ng hanay na dapat magpatuloy din ang kanilang trabaho. Target lang aniya ng pamunuan na buwagin ang union at kumuha ng mga casual o kontraktual na mga empleyado na mas mababa ang ipapasahod. Dagdag ni Cabada, naghain na rin ang union sa dole ng refusal to bargain dahil wala ng panibagong collective bargaining agreement makalipas ang 2 taon.
po, mayroon pa po kami schedule na conference bukas. Sana po may mangyayari po. Lahat po ng pwede nang hirang tulong. Nagingikap po yung tulong. Paano naman po yung buhay ng mga empleyado na mawala ng trabaho? Hindi lang po yung mga empleyado, yung pamilya po ng mga yan. Inula ng Batikos ang suestyong paniningil ng congestion fee sa Baguio City. Yan ang headline ngayon ni Cherubim Ganada ng FM Radio Baguio. Cherubim. Matabang ang reaksyon ng publiko sa mungkahing 250 pesos na congestion fee para sa mga pribadong sasakyan at mga bisita na may sariling sasakyan na papasok sa Central Business District sa Baguio City. May ilang nagpahayag na hindi na lang papanhik o di kaya ay isara na lang ang lungsod kung itutuloy ang paniningil. Binigyang din naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hindi pa pinal ang suwestyon na dadaan pa sa maraming proseso at pag-aaral, kabilang na ang paghingi ng pananaw ng publiko at mga stakeholder. Una nang nagkaroon ng kalituhan na inakalang ipapatupad na ang rekomendasyon. Siniyak naman ng akalding magbibigay ng iba pang option o mungkahi kung tuloy ang tututulan ng publiko. Ang congestion fee ay bahagi ng proposed Smart Urban Mobility Project na kasalukuyang pinag-aaralan ng lokal na pamahalaan sa layuning mabawasan ang mahaba at mabigat na daloy ng trapiko sa City of Pines. Ipinapatupad na rin ito sa iba't ibang bansa kabilang ang Singapore, London at New York bilang solusyon sa mabigat na daloy ng trapiko. Para sa Teleradyo Serbisyo, Cherubim Ganade ng FM Radio Baguio. Maraming salamat, Cherubim Ganade! Mga kaserbisyo, doble ingat po ha, dahil hindi na ganun kabisa ang mga bakuna na ibinigay noong unang bugso ng COVID-19 kontra sa mga bagong variant. Sa panayam sa Teleradyo Serbisyo, sinabi ni Infectious Diseases Expert Dr. Ron Jean Solante na batay sa mga bagong datos, bumaba na ang antibody level ng mga nabakunahan laban sa bagong variant ng virus na JN.1 at KP.2. Ibig sabihin, kahit paanya ay fully vaccinated na noon, ay mababa na ang proteksyon sa virus. Ayon pa kay Dr. Solante, hindi man naman matindi ang sintomas ng JN.1 at KP.2 kumpara sa mga naunang variant. Pero malala pa rin ang epekto kapag tinamaan ang mga may comorbidity. May mga bagong data tayo ngayon nakita na yung mga nabakunahan, talagang bumaba na yung antibody level nila pag itintest nila doon sa mga bagong variant, kagaya ng JN1, JN.1, at saka itong nakita natin ngayon na KP.2. Even if you are fully vaccinated, medyo bumaba na yung protection mo. Doble ingat doon sa mga vulnerable population na sila naman talaga yung pwedeng mag-severe COVID pag natamaan itong mga bagong variant. Sa gitna pa rin ang usapin sa bagong patakaran na isali ang bagong Pilipinas Hymn at Pledge sa mga flag ceremony, binatikos na isang kongresista ang kalihim ng DepEd dahil sa tila kawalan ng pakialam sa issue. Nagbabalik sa headline ngayon si Christian Yusores. Christian. Rica, hindi katanggap-tanggap para sa grupong kabataan ang kawalan ng komento ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte sa utos ng pamahalaang isama ang bagong Pilipinas Hymn at Panata sa flag ceremony ng mga paaralan at tanggapan ng gobyerno. Kinestyon ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang no comment statement ni Duterte bilang Education Secretary, lalo't kabilang sa mga direktang tatamaan ng kautusan ay mga kawaning ng DepEd at mga mag-aaral. Ayon sa kongresista, tila pinapakita lang ni Duterte na wala siyang kapasidad para gampanan ng simpleng tungkulin bilang kalihim ng DepEd dahil hindi man lang ito nagmakapagbigay ng pahayag sa polisiya makakaapekto sa pinamumunuan niyang sektor. Una nang inulaan ng Batikos ang kautusan ni Pangulong Marcos Jr. kaugnay ng bagong Pilipinas team at panata na maituturing umanong paglabag sa flag law at balokot na tugon sa mga napapanahong isektor ng edukasyon. Christian Yosores para sa Teleradyo Serbisyo. Maraming salamat, Christian Yosores! Nawala yung kaya ako na lang, Tita Rica, correct? Ayun na, o sige, sasagot na siya dahil eto na po si Papa Owl Paz para magatid po ng headline ngayon sa Showbiz. Papa Owl,
Oops, let's go Team Black. Black Team, di ba? Cute afternoon, Ate Rica and Katon. Eto na nga, maging sa ibang bansa ay makulay na ipinagdiwang ang ating araw ng kalayaan. At naging family affair ito sa Amerika ng mga dugong Pilipino sa pangunguna ni na Apple the App at Gary Valenciano. Pure ang energy ni Gary V na nakasama on stage ang kanyang family na sina Gabat Kiana sa Carson City. Kaya ang kinilalang Grand Marshal for Music and Humanity na si Apple the App ay hindi rin nagpahuli at siniguradong nag-enjoy din sa audience ang kanyang mamay. Enjoy din! Aliw at excited ang Marvin Jolens fans sa pumipintog-pintog-pintog na reunion project as posted sa Instagram. Kaya instant din ang react ng netizens at na-i-connect the dots ha ang 20th anniversary ng Love Team ni Napujoy at Ned na pati si Ate Rica, click to the bones. Click to the bones, no? Kasama pa sa photo ang Sunny Powers na direct Antoinette Downey at Dan Villegas. Kaya hopia ang fans na baka matutuloy na ang sequel ng Loves Kita. Okay ka lang? Sa wakas! Loves the loves at okay na okay with a perfect 10 out of 10 naman ang rating kay Diego Loizaga bilang good daddy sa anak na si Hailey. Ayon mismo yan sa partner na si Alexis Swapenko na isa ring super mommy. Love na love nga ni Diego ang role niya bilang daddy at excited to celebrate his second Father's Day anniversary. Kakatuwaan niya na nasusubaybayan niya ang growing up years ni Hailey. Kahit pa madalas ay gumigising itong feeling a bit grumpy. Feeling over the moon din si Albie Casino na isa na ring daddy sa anak na si Roman Andrew na ipinakilala niya via IG video sa nakakatats na "My son, finally I got to meet you." Ipinakilala na rin ni Albie ang non-showbiz GF na si Michelina at sa pagtatagpo sa airport ng pamilya ay may pakis at yakapan pa. Kaya maging mga kaibigan sa industriya ay todo congrats sa kanila. Gaya ni Darren Espanto, Rufa Gutierrez, Alexa Ilacat at Chi Filomeno. Congrats mga daddy-o mula sa Teleradyo Servicio. You know, eto na nga rin si Papa Awapas. At yan na ang umi-headline sa showbiz ngayon. Back to you, at Rica and Kuya Tony. Okay, kung hindi nyo lang nakita mga kaservisyo yung reaction ni partner Rica, ha? Excited ako kay Labujoy at Ned, no? Ay, talaga. Hindi ako makarelate. Sorry, ha? Thank you so much, Papa. Samantala, nagpalabas ng karagdagang requirement ang Department of Foreign Affairs sa mga Chinese na papasok sa bansa. Yan ang headline ngayon ni Nico Bagsik. Nico. Rica, inanunsyo ng Department of Foreign Affairs gayong araw na ang mga Chinese nationals na nag-a-apply ng 9A Temporary Visitors Visa sa Philippine Foreign Service Post ay kakailanganin isumite ang kanilang Chinese Social Insurance Record Certificate. Ang ipapakitang certificate ay dapat nakarehistro ng hindi bababa sa 6 na buwan sa araw na isusumite ang visa application. Tanging ang mga Chinese nationals lamang na naka-enroll sa primary, secondary o college education na makakapagbigay ng proof of enrollment at mga retirado na 55 years old pataas ang mga exempted sa nabanggit na visa requirement. Iginiit ng DFA na ang karagdagang visa requirement na ito ay bahagi ng pagpapaiksing ng ligtas at maayos na polisiya ng kagawaran para sa mga dayuhan o banyagang bumibisita sa bansa. Para sa headline ngayon, Nico Bagsik, Teleradyo Servicio. Maraming salamat, Nico Bagsik. Idinepensa ni Senador Sherwin Gatchalian ang inihaing panukalang batas para i-ban ang paggamit ng mga cellphone at iba pa mga gadget sa mga pampubliko at pribadong paaralan mula kinder hanggang senior high school. Sinabi sa Teleradyo Servicio ni Gatchalian na siyang chairman ng Committee on Basic Education na masyado nang babad ang mga bata sa paggamit ng cellphone kaya nakakalimutan na umano makipagkaibigan o makihalubilo. Apektado rin niya ang mental health ng kabataan dahil sa pagkakalantad sa mga social media content na wala rin umanong regulasyon.
Sakop din ng ban ang mga guro at iba pang miyembro ng faculty, lalo na tuwing oras ng klase. Suportado naman ang isang grupo ang panukalang ban sa paggamit ng cellphone at iba pang gadgets sa gitna ng klase. Sinabi sa Teleradyo Serbisyo ni Lito Senieto, Executive Vice President ng National Parent Teacher Association of the Philippines, na dapat magsilbing ehemplo ang mga guro sa hindi paggamit ng cellphone sa loob ng silid-aralan. Umaasa rin si Senieto na imbitahan ng Department of Education ang grupo sa paggawa ng mga panuntunan sakaling maipasa ang panukala. Ay, para sa mga kaserbisyo natin na nag-aabang sa NBA Finals, malapit nang masungkit ng Boston Celtics ang 18th kampyonato matapos magwagi sa Game 3 ng Best of 7 Finals kontra sa Dallas Mavericks. Nalusutan ng Boston ang comeback attempt ng Dallas sa fourth quarter sa score na 106-99. Nagpasiklab ang all-star duo ng Boston na sina Jason Tatum at Jaylen Brown para sa pinagsamang 61 points. Sa panig naman ng Dallas, nauna si Kyrie Irving na nagpakawala ng 35 points. Lamang ng 3-0 sa serye ang Boston na isang panalo na lang ang kailangan bago makuha ang tropeyo. Mananatili sa Dallas ang labanan para sa Game 4 bukas. Sa Tiwi Alabay, 50 watawat ang ginawaran. Albay siguro yun. Albay nga ata yun. 50 watawat ang ginawaran ng huling luksang parangal sa pagdiriwang ng 126th na anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Idinaos ang seremonya alinsunod sa Flag and Heraldic Code of the Philippines kung saan sinusunog ang mga watawat na may palatandaan ng wear and tear tulad ng pagkaluma, pagkupas ng kulay at pagkasira. 10 watawat ang sinunog kahapon na tamang paraan sa pagre-retiro ng 1 watawat. Sa pamamagitan ng nasabing proseso ng pagpaparangal, napananatili ang dignidad at karangalan ng tinitingalang pambansang simbolo. Ang mga watawat na ginawaran ng luksang parangal ay mula sa iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan ng Tiwi na siyang nanilbihan sa loob ng 1 taon. At yan ang mga balita ng aming nakalap. Ako po si Tony Velasquez. Tuloy-tuloy niyo po kami napapanood sa Sky Cable Channel 26 sa Converge Vision Box, GSAT, Cable Link, Sinag at 183 cable providers sa buong bansa. Napapanood din po kami sa buong mundo sa The Filipino Channel, I1TFC, Teleradyo Serbisyo YouTube Channel at Digital Free TV at mapapakinggan sa DWPM Radyo 630. Ako naman po si Rica Lazo. Hanggang bukas sa Teleradyo Serbisyo. Headline ngayon, DWPM Radyo 630 para sa mamamayan.